Mahal na Panginoon namin na mahal. God bless you po. Praise God. Tayo pong lahat ay tumayo at kumuha na kayo ng inyong kwaderno, papel at lapis o ballpen, Biblia, para tayo po'y makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Lahat ay pinagpalang mangaral ng ating beloved elder, Father Jobin Pereira. Praise the Lord. Pumalakpak tayo. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo pala dumalain mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang bandal sa inyo, pangalan namin, pinakamamalapin. Maraming salamat po sa kalakasan. Tagalip po namin sa oras at buhay na bumas na lasyo. Sa pong pagkato'y binibigay sa amin, kami sama-sama sa pagpupuli sa iyo sa buong atong malapay no. Bumagdamag na ito malapay. Bang po lahat sa pandalangin na aming ginagamit ng mga Evangelista, Walter Estrada, Almeida, ang pumaminaman na manggagawa. Humingi kami kapatawaran sa mga kami sumpa sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa yung Panginoon. Huwag mo naman tignan namin kung pagkasala ko di puso nagsisisi sa oras ito. At sa aking pagkano salita lang sa iyong salita, patabang lingkod sa gana, aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabong lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dalawa pagpapalang espiritual. Sa aking pamamaminal kapatid sa dakot tulala, ang pamamaminaman ng mga beloved viewers, ang mga beloved visitors. Pagpalain mo kami lahat at sa pangalan ni Jesus aming sinasamay lahat ng mga gawa ng kaaway, lahat ng antok, lahat ng gawa ng paghadlang sa salita ng mga Panginoon ay kumita ka sa atin. The mighty name of Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat nagising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamalay makaupo at tayo po mga minamalay makikinig ng salita ng Diyos. Hindi po tayo matutulog. Amen. Amen. Kung kanina ay medyo talagang nakatulog tayo dahil kasi nagpupuyat. Amen. Pero sabi nga ng mga naunang mga Kristiyano sa atin, ang tulog ng mga Kristiyanong nag-overnight, tulog manok. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ibig sabihin ng tulog manok, mga minamahal? Pag tulog manok, yung kapikit ang mata, pero lahat na rin papakinggan. Amen? Amen? Oh, tingnan niyo manok. Nakapikit yan, pero kapag konting galaw, gigilos ka. Bakit? Napapakinggan niya lahat ang kanyang mga nasa kanya nakapalibot sa kanya. Ganon dapat daw ang mga anak ng Diyos. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat, sa kampanyatulutan ng ating pong beloved preacher, kababati sa magandang umaga sa ating mga minaman ng mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, YouTube, ating webcast, mga minamahal ay kayo po ang pong welcome sa banal na gawain ng Malapayan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Saan man kayo naroroon, ano man ninyong kalagayan sa oras na ito, may mga panalangin tayo. Amen. God can do everything. Lahat. Kayang-kayang gawin niya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Walter Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son pastor, Lina Kumon Almeida, sa ating pong beloved workers. Good morning po sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kuhin na po natin yung ating pong mga Biblia at ang ating pong mga kwaderno. Ating itala yung ating pong pag-usapang mga banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Ating basahin ang ating unang talata, mga minamahal, dito sa unang aklat ng Thessalonica, ang kabanatay 5, talatay 9 hanggang 10. 1 Thessalonians chapter 5, verses 9 up to 10. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang unang sulat ni Apostol Pablo sa mga unang tiga Thessalonica, ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 9 hanggang 10. Ito po sinasabi, sapagkat tayo hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, na namatay dahil sa atin upang tayo sa gising o tulog man ay mga buhay tayong kasama niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating muna pamagatan ang ating pong pag-aaralan, Heaven, Christian's Destination. Niwala kayo mga minamahal na ang ating pong destinasyon ay kalangitan. Amen?
At yan po mga minamahal ay talagang pinagsisikapan ng mga anak ng Diyos. And we are excited facing our God na ating po makita ang ating mahal na Panginoon doon sa kalangitan. One day, amen, at sasabihin sa atin, welcome, my child, to the place prepared for you even from the very foundation of the world. Amen. Yan po mga minamahal ang pinakananasan natin marinig sa mahal na Panginoon kung tayo po'y makikipagkita sa Kanya. Amen? But the thing is, ang sabi ng talata, sapagkat tayo'y hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Tayo po mga minamahal ay hindi, we are not destined papunta sa impyerno. At magsabing amen. Tayo po ay nakadestino or talagang tinalaga ng mahal na Panginoon na tayo po ay makapiling niya doon sa kalangitan. Amen? Kaya nga sabi diyan, upang tayo sa gising o tulog man. Alam po niyo pag sinabing gising o tulog mga minamahal, dalawa yan. Literally, gising, tulog. Amen? But spiritually, meron tayong tinatawag na naglilingkod. Amen? Amen? Yung tayo po mga minamahal na talagang buhay na buhay. Amen? Talagang, pero yung ipinikita mata natin mga minamahal, yung tawag sa kanila, yung mga nauna natin mga mahal sa buhay, sabi nila mga minamahal, nangatulog. Amen? So, ibig sabihin yung mga mahal natin sa buhay na nauna na, amen? Mauna man tayo, hindi. Tayo daw ay nakatalaga doon sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, the issue now is, paano kaya natin masisigurado na yung lakad natin ay papuntang kalangitan talaga? Because God has already spoken it, amen? Sinabi na talaga ng mahal na Panginoon, pero kung titignan nyo ang nangyayari sa buhay ng Kristiyano, sa dami pa naman ng hirap at mga trials and persecutions, ang ilan bumibigay eh. Amen? Sa sarap ng layaw ng sanlibutan, parating nag-i-invite, amen? Ay, wag kang dadalo sa gawain, mag-disco na lang tayo, mag-beach na lang tayo, mag-mall na lang tayo. Amen? Sa sarap pa naman yan, parang malaya-malaya sila. Bakit? Ako hindi. Naiisip minsan ng Kristiyano na para bang mahirap yatang abutin yung destinado ko na sinasabing sa kalangitan. Lahat po muna ng gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At isa pa, marami pang mga Kristiyano nagsasabing, matagal pa darating ang Diyos. Amen? Alam ko naman ang mga sinyalis eh. Amen? May mga ganun mga Kristiyano, mga minamahal, pag nakakausap natin, kaya nasunay, nagpapahaya-hayahay sila kasi meron silang sinasabing, alam ko ang dating niyan. Pero sinasabi ng Biblia, mga no one knows the time. Walang nakakaalam noon. Amen? Huwag kang genius sa sarili mo, mga minamahal. Ang salita ng Biblia ay totoo. Walang nakakaalam ng muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Ang alam lang natin, babalik siya. Amen. Amen. Pero sabi niyan, kailangan maghanda dahil hindi natin alam kung kailan babalik ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Some are not sure whether they will reach the promised heaven. And meron akong isang bagay na gustong liwanagin sa atin lahat, mga minamahal, lalo ang ating po mga minamahal na mga bisita, na kapag sinabi ng Diyos, heaven is Christian's destination. Bakit binanggit ito ng ating mahal na Panginoon? Sapagkat klarado ang sinabi ng Ephesians, kindly, aklat ng Episo, Kabanata 2, talata 8 hanggang 9. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 2, ang talata po ay 8 hanggang 9. Ito po sinasabi, sapagkat sa biyaya kayo nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos.
hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang sino man ay huwag magmapupuri. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ganyan daw parati ang paglilingkod ng Kristiyano. Sa una pa lang, gising-gising. Pero habang tumatagal, di ba? Amen? Oh. Ang sabi dito, mga minamahal, for by grace are ye saved through faith. Lahat ng nananampalataya sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, sa ating pagtitiwala sa Diyos, sa ating pananampalataya sa mahal na Panginoon, that is the reason why nahabag sa atin ang mahal na Panginoon. Amen? Na bagamat hindi tayo karapat-dapat, mga minamahal, tayo ginawang karapat-dapat para makasama doon sa royal family of the living God. Yan ang dahilan na sinasabi natin parati, mga minamahal, na ang ilan kapag in-invite natin, saka na lang ako dadalo kapag hindi na ako magiging masama. Kapag hindi na ako mamatay tao, kapag hindi na ako magnanakaw, kapag hindi na ako naglalasing. Amen? Hindi ikaw ang hindi mo kaya sa sarili mo na labanan lahat ng yan kung wala si Kristo sa iyong buhay. Amen? Dahil kung totoo yan, mga minamahal, hindi sana napapako man na Panginoon sa krus. Dahil kaya na pala natin magpakabait eh. Kaya pala natin maging matuwid. Pero ang sabi ng Biblia, walang matuwid, wala kahit isa. Amen? Kailangan natin ang habag at biyaya ng ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nag-i-enjoy ng kaligtasan sa oras na ito, sumigaw ng praise the Lord. Huwag mong ipagmalakihan. Huwag kang magmalaki sa Diyos. Bakit? Oh, bakit? Sapagkat ang sinabi ng Biblia, it is, sabi niya, through faith and not of yourselves. Hindi mo yan tinanggap ang kaligtasan na yan dahil sa ikaw ay mabuting tao, dahil sa ikaw ay hindi mamamatay tao, o kano mga achievement meron ka dahil sa ikaw ay abogado. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, it is a gift from God. Ito'y regalo. Pag sinabing regalo, mga minamahal, amen? Ito'y libre. Walang anumang kapalit. Dahil kapag ikaw ay binigyan dahil sa ikaw ay nagtrabaho, ang tawag doon hindi gift, ang tawag doon upa, salary, wages. Pero ito, this is a gift. Pag sinabing gift, mga minamahal, ibinigay ko sa iyo ito not for anything else, but it is out of my love for you. Sa aking pagmamahal sa iyo, kaya ako ibinigay itong kaligtasan na meron ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilang mga Kristiyano, sila po mga minamahal, sometimes hindi nababantayan na talagang akala nila mga minamahal, tweet na ako, mabait ako, dumadalo ako, bibigay ako. Amen? Pero tandaan po natin mga minamahal, these things has nothing to do with our salvation. These are the fruit of our salvation. Yung ginagawa natin, magpupuri ka, ikaw ay magiging matapat, ikaw ay dumadalo, ikaw ay magagalakin. These are fruit of our salvation. But our salvation in us, ito'y biyaya, regalo, galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Tandaan po natin yan, mga minamahal. Huwag na huwag tayong magmalaki sa harapan ng mahal na Panginoon. Sana sabi natin parati, lahat ng meron tayo ay ayon sa habag at biyaya ng mahal na Panginoon. Amen. Now, tanong is, who are called true Christians? Kasi, tingnan nyo, ang iba't ibang mga relihiyon nagsasabi sila ay Kristiyano. Amen. Amen. Ang pinagtataka natin mga minamahal, lahat ng relihiyon nagsasabi sila mga Kristiyano, pero hindi naman magkakasundo. Amen. Ako magaling, ikaw magaling, ikaw magaling. Amen. Amen. Pero sabi ng talata, sino talaga? Ang mga to ay na Kristiyano, mga minamahal. Kung tayo po'y tanungin, for example, mga minamahal, kung sino talaga mga to ay na Kristiyano, mga minamahal? Amen?
Sinong mga heaven-destined Christians? Maraming mga Kristiyano, mga minamahal, na talagang iniisip niya, ako yung nasa Jesus Miracle Crusade, International Ministry, ligtas na ako. Amen? Amen, sa totoo lang, yung turo ng mahal na pastor, yan ay turo na napatunayan na natin mga minamahal na tayo yung mga tunay na anak ng Diyos. Lumaki pantanda at ebidensya, gumaling ang ating karamdaman, nagbago ating buhay. Amen? Amen? These are signs and wonders na sinasabi ng Biblia. And no one can fake it. Walang sino man makapagpapasinungaling dito sa bagay na ito. Pero sometimes mga minamahal, being a member is not enough. Amen. Bakit ko sinabi yan mga minamahal? Iklaro ko lang. Marami nagsasabing they are Christians but they do not obey the commandments of Christ. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Maraming sila nagsasabi, ako'y Kristiyano, nakabarong ako, mahaba yung aking palda, mahabang buko, pero hindi naman sinusunod ang utos na mahal na Panginoon. Do you think they are the Christian destined for heaven? Amen? Kung gano'n ang ating mga kaisipan, mga minamahal, wala tayong pinag-iba sa ibang relihiyon. Amen? Na sinasabi na dapat dito ka, parang sa gano'n maligtas ka, kapag hindi ka pumasok dito, hindi ka maliligtas. Walang gano'n. Dahil hindi darating ang mahal na Panginoon, sasabihin niya, amin na nga listahan. Sino mga nabautismuhan dyan at, si brother, nandito pangalan, ligtas ka. Pangalan number 2, si sister, ligtas. Hindi gano'n. Ang sasabihin ng mahal na Panginoon, anong nagawa mo bilang paglilingkod isang tunay na anak ng Diyos nung ikaw ay nabubuhay sa mundong ito? What have you done? Amen? Kaya nga sasabihin niya, welcome, my servant, beloved servant. Come into the place or enter the place prepared for you ever from the very foundation of the world. Amen? Kasi titingnan niya kung ginawa mo. Paano mo ginawa ang sinasabing pagsunod, hindi lang yan dapat sa salita. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo gusto natin na masabing tayo mga Kristiyano, sumusunod tayo dapat sa utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat, dapat sinusunod natin yung tinatawag na kabanalan. Lahat ng mga gumagawa ng kabanalan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kaunti na lang, inaantok na mga minamahal. Amen? Hindi dapat inaantok ang mga anak ng Diyos sa pagsalita ng Diyos ang ating pinag-uusapan. Amen? Pag sinabing kabanalan, hindi ito pinag-uusapan pahabaan lang ng damit. Hindi ito pinag-uusapan pahabaan lang ng buhok. Amen? Pag sinabing kabanalan, from the word itself, holiness. Keeping away from sin. Ang totoong kabanalan, mga minamahal, ay paglayo sa kasalanan. God is holy. We, na tayo mga anak ng Diyos, dapat maging holy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Banal ka nga sa damit, sa buhok, pero hindi mo naman ginagawa yung sa kasalanan, paglayo sa kasalanan. Sabihin mo, destined ka, going to heaven? I doubt. Totoo, sinasabi na siya, huwag mong musgahan ang iyong kapwa. Amen? Ang Diyos na magawa, pero kaya hindi ko sinabi, I doubt, sinabi ko eh. Dahil, kung yun ang ginagawa natin, mga sasabihin tayo mga Kristiyano, pero hindi natin ginagawa ang kalooban ng Diyos, paano tayo magiging sinasabing anak ng Diyos? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dapat daw, kapag tayo po mga minamahal, ay masasabing anak ng Diyos, dapat ang katapatan sa paglilingkod, hindi dapat nawawala sa atin. Take note again. Pag sinabing katapatan, following Christ's commands, not as eye service. Pag sinabing katapatan, di lang ito pagbibigay. Amen? Kundi sa lahat ng aspeto ng pagiging Kristiyano, ginagawa mo ito hindi dahil may nakatingin sa iyo,
Ginagawa mo ito dahil alam mong ang Diyos ang pinaglilingkuran mo. Iyon ang sinasabing katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ginawa mo isang bagay, and nakuha mo yan, ay nako, mag-isip-isip tayo mga minamahal. I think wala tayo sa tamang prinsipyo na itinuro ng mga pastor. Pag sinabing katapatan, pag sinabing kasampung bahagi handog, alam mo na yan. With or without the eyes of workers, ating beloved, or mga nangasiwa, ang mga pastor, mga tao, ginagawa mo dapat ito dahil tapat ka eh. Amen? Alam niyo, magkasintahan, nung tayo po mga konpa, talagang mga binatat dalaga pa, mga minamahal, ang magkasintahan, malayo man yan, at hindi niya nagagawang kalimutan ng kanyang kasintahan. Ang tawag diyan, tapat kasi yung kanyang kasintahan. With or without the eyes of the sweetheart. Tuloy-tuloy pa rin na pang. Bakit? Tapat ang pagmamahal na yan. Ganon din ang pagiging Kristiyano. Pag sinabing tapat ka, hindi porkit ikaw ay nagbigay, ay tapat na yun. Hindi. Nagbigay ka nga, wala naman si standard. Nagbigay ka nga para makita lang ng tao. Pakita ng tao. Hindi pwede yun. Ang pagtatapat ay ginagawa mo ito gagaling sa iyong puso. May makita man o wala, nakakita. Ginagawa mo ito sa Diyos na sa iyo ay nakakakita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gumagawa ng katapatan, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Mateo 7, talata 16 hanggang 18. Amen. Aklat po ng Mateo sa Kabanata 7, talata 16 hanggang 18. Sa kanilang mga bunga ay inyong mga kikilala sila. Nakapuputi baga ng mga ubas sa mga tinikan o ng mga igos sa mga dawagan? Gayon din naman ang bawat mabuting punong kahoy ay nagbubunga ng mabuti. Datapwat ang masamang punong kahoy ay nagbubunga ng masama. Hindi maaari na ang mabuting punong kahoy ay magbunga ng masama at ang masamang punong kahoy ay magbunga ng mabuti. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng anak ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, kung ikaw ay totoong anak ng Diyos, ang sabi ng talata, you shall know them by their fruits. Amen? Ang sabi diyan mga minamahal, sabi diyan, do men gather grapes of thorns or figs of thistles? Even so, every good tree bringeth forth good fruit. Sa good tree, kung ikaw ay good tree, automatic good fruit yan. Amen. Kung ikaw ay bad tree, automatic bad fruit yan. Hindi po pwedeng yung good magbunga ng bad. Hindi pwede yung bad tree magbunga ng good fruit. Sinabi ng Biblia yan, mga minamahal. Amen? Mayroong mga magkunwari. Amen? Magbait-baitan, hindi yan tatagal. Fake eh. Amen? Tinan niyo yung mga gaya-gayang mga product. Levi's, for example, may mga products yan na talagang ginaya lang. Hindi yun, hindi siya totoo. Amen? Kaya madaling masira. Ganon din ang pagiging Kristiyano. You may shout to everyone that you are daughters and sons of the living God. Pero yung ginagawa mo, hindi ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Maski na magsigaw-sigaw ka diyan, walang maniniwala sa iyo. Amen? Amen? Sapagkat ang sabi ng talata, mga minamahal, hindi pwedeng magbunga ng mabuti ang masama. Amen? Hindi rin pwedeng magbunga ng masama ang isang mabuti. Sapagkat by their fruits, you shall know them. Ibig sabihin, mga minamahal, sa totoong Kristiyano, ang paggawa ng kabutihan ay natural na lang sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Mabuti ka talaga na tao. Kapag ikaw ay Kristiyano, walang Kristiyanong madamot. Walang Kristiyanong mayabang, walang Kristiyanong nananakit ng kapwa, walang Kristiyanong gumagawa ng anumang bagay. May kasasama ng kanya kapag mabuti kang tao.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya dati-dati ang mister mo, binubugbog mo. Nung ikaw ay naging Kristiyano, hindi mo na ginagawa yan. Bakit? Binabago tayo ng ating mahal na Panginoon. Dati-dati pinagchichismis mo ang iyong kapwa. Pero dahil binago ka naman ng Panginoon, hindi na ngayon. Ang pinagchichismis mo na ay sinasabi mo na ay ang tungkol sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dati sa totoong Kristiyano, mga minamahal, we protect the dignity of Christ. At magsabing amen. Pag ano ibig sabihin na protect the dignity of Christ, ayaw nating masira ang pangalan ng mahal na Panginoon. Because we are the ambassadors of Christ. Tawag sa atin mga minamahal, ambassador. Pag sinabi, representative tayo sa mga tao, mga minamahal, pag nakikita tayo ng tao, sumukan mong mang-away at ikaw ay dala mo Biblia. Sasabihin nila, ano ba yan? Kala ko ba, pag Kristiyano, mababait? Sino napahiya? Hindi yung tao, kundi ang mahal na Panginoon. Amen? Pero sa totoong Kristiyano, heaven-destined Christian, pinoprotektahan natin ang pangalan ng Diyos. Ayaw natin masira ito. Amen? Kaya masarap pumunta sa disco, hindi tayo pumupunta. Bakit? Dapat ang Kristiyano may kabanalan. Hindi na gumagsumakalayo ng laman. Amen? Pero bakit yung laman natin gusto niya, pero hindi na, ayoko na. Bakit? We choose to protect the dignity of the Lord Jesus Christ. Tawag sa atin, soldiers of Christ. Tayo yung tinatawag naka-front. Amen? So dapat, ayaw natin kasi gumawa tayo sa bawat kilos mo. Lahat sa ikapupuri ng ating mahal na Panginoon. All for the glory of our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Masaya ang uminom kasama ng mga barkada, manigarilyo. Amen. Manood ng sine. Amen. Kasama ng ating mga kaibigan. But we don't do it anymore. Wala nang nagsisigarilyo yung Kristiyano. Amen. Lahat ng Kristiyanong hindi na naninigarilyo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ay, totoo yan. Sabi naman na Panginoon, sirahin niyo yung templong ito. Igigiba. Amen. Delikado. Dapat protektahan ang templo ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi nung manood ng sine. Bawal pa manood ng sine? Kaya natin inuulit ito, mga minamahal. Baka sometimes dahil sa akala namin lahat, dahil hindi na, noong unang kabago-bagong pa natin talagang, ito very clear na sinasabi sa atin, mga minamahal. Pero dahil sa sometimes panalim ang ating pinag-aaralan, nakakalimutan na natin yung basic.